Yun, isang mapagpalang araw sa ating lahat. Nandito tayo ngayon sa tabing dagat. Manood tayo ng karera ng bangka. Let's go. Ito yung mga kasali sa sa karera ng bangka. Papaikot-ikot muna. Practice muna sila, practice. Ito yung mauna atang maglalaban. Panoorin natin kung sino yung unang mananalo sa kanilang dalawa. May latakan na tayo ang nakapigil. Bukan mo may, ato bukan mo kakao. Meron na kagyanta. Ang kama mo may ka. Bukan mo may kalapin na. Galing niyo pare ha? Okay pare. Bira. Oo. Hila. Talo tayo. Talo. Kakaladkad eh. Di marunong mag-stop eh.
Bilang kayo. Tayo, tayo, tayo! 1, 2, 3! Sumuko na. Sumuko na si Malin. Sumuko si Malin. Nanalo rin dito. Final na yan.